Eto na naman tayo, napapasubo na naman tayo sis. Char! Wala nangyari sa press ko. Ito yung maganda sa paggagawa ng creative makeup. Parang naglalaro ka lang. Ay, ang feeling ko kasi, parang madali kasi siya pero... Ano naman sis? Hi guys, it's me, Gorgeous Bembem, and welcome back to my channel. For today's video, I will be transforming myself into this. So, yung look na yan is moon goddess. Mali. Ano pala? Goddess of moon. Siyempre, inspired na naman yan ni Mamang Reven. So, ayun. Wala kasi tayong ano ngayon. Wala tayong Jutax. So, without further ado, let's move on to the video. So, ayan. Kung mapapansin nyo is nagawa ko na yung base ko. Nakapagkilay na rin ako. And, ayan. Para tipid sa filming. So, paano ba tayo mag-start, sis? Ito na naman tayo. Napapasubo na naman tayo, sis. Bali, ano muna, retouch ko muna yung base. Kasi medyo kanina pa kasi yan eh. Dapat kasi kanina pa ako nag-vlog. Kasi yung mama ko is nandito sa room. Nanonood ng Fungyaw. Addict siya sa Fungyaw ngayon. Kaya, yeah. Maglalagay muna ako ng turban. At saka ata, hindi na ako maglalagay ng turban kasi kitang-kita yung sumpa. Ang pangit. Kung mapapansin niyo yung kanyang makeup is naglagay siya ng, ewan ko kung dark brown, yung ginawa niya dun sa gilid ng ano niya, ng face. And then ito lang yung medyo light. So yun yung gagawin natin ngayon. So from autumn eyeshadow, kukunin natin yung pinaka-darkest na shade dito, which is itong opal. Ayan. Dapat ano, kapag gagawa ka ng mga ganitong transformation, dapat talagang may katabi kang picture para hindi ka na mislead, hindi ka na wawala sa sistema. So ayan. Kitang-kita yung airport, no? May ano dyan eh, may franchise ako dyan eh. Ng PAL. Ito rin part na to. Paitimin din natin siya, sis. Bahala na. Magiging maganda din yan. Hindi ka sure, sis. Basta kukuha ko lang ng mga dark na emerald. Pang titigil. Wala nangyari sa press ko. So, kumuha lang ako ng beauty blender. Feeling ko mas okay to eh. Talaga buwan. Kung marami kang mga dark eyeshadow na hindi mo lagi nagagamit, ito yung ideal na panahon para magamit sila. Sige, mukha lang tayong taong grasa ngayon, pero ilaban na natin. Pag ito, hindi naging goddess of moon. Proceed na tayo agad doon sa eye makeup. Sige, lagay ko na rin siya dito, sis. Bahala na kung anong kalabasan nito, sis. Ito yung maganda sa paggagawa ng creative makeup. Parang naglalaro ka lang. Maglalagay lang ako ng moon. Hindi ito magiging goddess of moon kung walang moon. So, kukuha lang tayo ng face paint. Umpisa tayo dito. Circle, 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 circle. Tapos maglagay tayo ng konting black. Parang diyan moon. Ang feeling ko kasi, parang madali kasi siya pero... Ano naman sis? So maglalagay lang ako, balik tayo doon sa face paint na puti. Huwag na natin pakilaman yung buwan dyan. Lagay tayo ng mga puti-puti dito sa gilid. Medyo okay yung itsura nung nilagyan ng ganito. No? Lately guys, ang bilis ko nang bilis ko nang mapagod. Kaya, bibihira na lang din mag-vlog. Pero syempre, hindi natin papabayaan yung channel natin. Hirap-hirap kayo ma-monetize, tapos sasayangin lang. Next, kukuha naman tayo ng liquid eyeliner ng Beauty Glaze. So, ayan, kumuha lang ako sa takip.
So, next step naman is maglalagay tayo ng glittery something dyan sa eyes. Nakita ko gumamit siya ng gold. Ayan, gumamit siya ng gold emerald. Wala akong masyadong ganun ka-gold, kaya kukuha muna ako ng yellow from this face paint. So, parang luha siya. Lalagyan na lang natin siya ng glitter. Wala kasi akong gold na ganun eh. As in parang glitter lang siya na Pag pinatong siguro natin sa sa yellow na face paint, magmumukha na siguro siyang gold. Hindi ka sure, sis. Hindi ko bet. Buburahin ko parang ang tsaka niya sis. So, burahin natin. Huwag tayong magpanik. Mag-apply lang ulit ako ng foundation and I'll be back. So, ayan, nakapaglagay ulit ako ng foundation. Ang daming sinira nung makeup na yun. Mag-apply lang ako din ng dark eyeshadow dito sa under eye bago natin ilagay mamaya yung gold na luha. Tapos magre-reapply lang ulit ako ng mga white and black na dots. And I'll be back ulit. Next, balik tayo dito sa yellow. Kuha tayo ulit. Tapos, kukuha lang tayo ng glitter. Yan. And then, try natin siyang maglagay dyan. Press lang natin siya. Almost done. So, for the lips, kukuha lang tayo na ito. Yung ginawa nating liner. Hindi ko pa natatry sa lips. Pero, gamitin natin kasi super black siya. Sis. In fairness, creamy siya sa lips. Next, maglalagay lang tayo ng yellow na ulit. Yan. Tapos lagyan natin na siya ng glitter. Next, syempre hindi kakalimutan ng pag-contour ng nose. Kuha lang ko ng brown eyeshadow. And hindi porket nakaganda tayong look ay hindi na tayo magko-contour. Wait lang, sis.